Hello guys, what's up? Ilocano Locochero here and welcome to another episode of my vlog. Ay, kasama ko si... At syempre, kasama ko rin si Chupa Vlogs. And of course, si DJ, yung magaling na mag-mix ng music. Yan, si DJ Lopez. Guys, nandito na kami ngayon sa checkpoint boundary ng Quirino Province at saka Aurora Province. So hopefully makapasok kami kasi nandun na si Pocket TV, nakikipag-usap na sa kinaukulan so yung mga nasa checkpoint. At syempre kasama din si Kimchi Motovlog. Matagal sila kasi alam ko nagbebenta pa si Kimchi Motovlog ng kimchi doon, diba? Para makita nyo, ayan, nandito talaga kami. Shout out nga pala kay Pops Justin. Siya yung sponsor ng breakfast namin mamaya. At saka sa Paradise Resort. Shout out din sa'yo, Nico. Pops Nico. So ayan guys, kasama namin yung isang Telcom nasa likod. Ayun, Telcom, kami Telcom din kami, ayan oh. Eto na yung dinala namin. Hindi na kami nagmotor dahil meron kaming radyo sa likod kasi isusurvey namin dun sa Barangay Bukal, Dinapigay, Isabela. Magpapatayo kami ng internet doon. So sana makapasok kami para makita namin yung site kung saan namin ipapatayo. Papunta na sila dito, pabalik na. Mukhang pinayagan. Wala naman silang hawak na slip. So ibig sabihin hindi ata pinayagan. Meron ba silang hawak? Tignan natin. Hello guys! Hi guys! What's up man? Ayan, kahit isa na lang kulang, travel order daw. Yung pinapagawa nyo sa akin. Kasi... Pero Pwede namin kayong papasukin. Kaya lang, ang problema, pagdating nyo doon, baka hanapan kayo ng travel authority. So ayan guys, busy sila. Hinahanap yung... Ano ba hinahanap? Naghahanap ng signal. Nandito kami sa kalagitnaan ng bundok. Talagang naghahanap kami ng signal kasi may kailangan sa checkpoint na kailangan namin i-download. Yun ay yung travel order. Bali, ito yung ginamit naming access para makapasok kami sa boundary. Papacheck lang yung dinownload na travel order namin galing kay Boss Pocket, Boss Christian. Congrats sa team ng Wi-Fi yan. Okay, palakpakan ba guys? Ayan, pasado na. Ligayang-ligaya na yung nasa likod kasi pasado. Ayan guys, masayang-masaya na kami kasi makakapasok na kami at makakapasyal na sa Dinadyawan. Ipapakilala ko nga pala sa inyo itong mga kasama ko. Siyempre, unang-una, ako, isa akong technician ng Wi-Fi yan. Ayan, isang administrative officer si Ara Joy. Area inspector, siya yung mag-i-inspect mamaya sa area na papatayan natin ng tower. Si David Jan Lopez. Siyempre hindi dyan magpapatalo si IT specialist natin, si Julius T. Lugares. Siyempre ang aming pinaka-boss, si Christian Caridos. Pocket TV, ayan. Pocket TV, yan. Legal officer, abogada, Edison Kawilan. Ayan. Kaya siya, actually, si boss at saka ang nakipag-usap kanina sa checkpoint. Siyempre, Abangan nyo, magtatayo kami ng tower sa saan, sir? Baler! Magtatayo kami ng tower dyan. Abangan nyo kaming team, ha? kami ulit, kaming team. Magtatayo kami ng tower. antayin nyo kami sa Baler. Next na travel namin, pupunta kami dyan sa Baler. Kita-kita dyan sa Baler. Actually, ito pole dancer Siya yung taga-akyat. Hello guys! Naka-open yan.
Not reachable? Bakit hindi si reachable to? Saglit lang guys at may tatawagan tayo. Andito na kami oh. Ay, sa jeep? Sa jeep? Oo. Teka para ano. Yan. So, O, sige. ihanda mo na yung kon namin ha. Yung breakfast namin. Pa. Ha? Okay. Andito si Hay. Sige. Si- Hindi na lang kayo. Pero wala si Kwan dito, wala si Polo. Hindi sumama. Tinatamad daw. Tinatamad. O handa mo yung Kwan ha, para hindi nakakaya dito sa Kwan kasi kasama namin si attorney. Ha? Sige pa. Puro babae ko lahat na kasama mo. Ang galing. Nakapulot daw. Saya niya. Nakapulot ng 20 pesos. Ayan o. Ito yung si Chupa Motovlogs. Ayan. Ito ang mga kasama. Pero isa lang yung babae namin dito. Ito. Si Learn by Ligaya. Ayan. Learn with Ligaya. Ayan. Lulutuin pa lang yung dahil niya para mas masarap, mas mainit daw sa si Mama. Kaya tinatanong niya kung masaan na daw kayo. Nandito na kami. Malapit na. Pababa lang to dinagyawan na, di ba? Oo. Okay. A few moments later. Hello, hello. Welcome to Dinadyawan. Ngayon guys, puntahan natin si Justin, Pops Justin. Nandito na naman tayo, manggugulo. Hello, Pops! How are you? Asan si Si Angel Bert Humperdinck. Wala? Nag-practice sila eh. Practice Okay. Oo. Halika kayo dito at ipakilala ko kayo bawat isa mamaya. A few moments later. So, ayan guys, katatapos na namin kumain kila Pops Justin. Nandito na naman kami sa likod nila para syempre namnamin ulit itong beach na to. Kasi matagal na naman na hindi kami makakapunta dito. Napakalinis dito, gaya ng dati, nung huling pumunta kami, malinis pa rin. And wala ring mga tao na bisita galing sa iba-ibang lugar, galing sa labas ng probinsya ng Aurora. Then, pupunta pa kami sa Dilasag, iikot naman doon. Siyempre, nandito na kami sa teritoryo ng Aurora. So, punta na namin doon. Unahin lang namin sa malayo sa Dilasag. Ayan. Sarap maligo, kaso nga lang mamaya pa. Tapusin muna namin yung paglalakwat siya rito. Tapusin muna namin yung pamamasyal sa banda dyan, sa may north. Then, pabalik. Tapos maliligo na kami. Ayan. Hindi ko kasi pinapansin gusto magpa-shoutout. Kaya yan tuloy. Basta na yung medyas natin. Ayan, Pocket TV. Ayan. Hello guys, kita ba ako? Muntik na pala hindi makita. Ito, kami lang may footprints. Yan. Kasi kami lang yung mga bisita na nandito. Wala kang makita. Supposed to be kasi pag nandito ka, mga around 10 o'clock, wala na yung mga naliligo. Pag mga ganitong oras, nandito pa lang sana yung mga naliligo ng mga bisita. Pero wala lockdown kasi Tsaka may COVID, kaya
wala muna. Hindi muna sila bumibisita rito. Open itong Dinadyawan para sa mga taga rito lang sa Aurora. Pero hindi open sa mga bisita. Pero bago makarating dito, kailangan mo ng mga documents na legit o legal, yung mga matitibay. Hi Pocket TV! Ayan, nandun si Pocket TV. So, kumusta naman yung pagpunta mo rito? Ayan, sobrang nakaka-relax yung kwan dito. Yung ano ba tawag dito? Environment, ambience? Ambience, tsaka yan palupitan na lang sa kwan. Sa ano ba tawag dito? Pagpasok dito? Hindi, mga ilang beses ka nang pumunta dito na First masyal? time. Okay, first time mo to. So, ano naman masasabi mo dito sa Dinadyawan? Sobrang ganda. First time ko lang pumunta dito, sobra. Akala ko maganda lang sa sa video ganun, pero pag nandito ko na doon mo Personal. Oo. doon mo Ma-appreciate yung ganda Ma-appreciate ng yung beats ganda. na to. Sobra. Oh, yan. Hindi talagang ma-appreciate ni Pocket TV tong place dito sa Dinadyawan kasi walang gaanong tao. Yung para bang nasa paraiso ka. Kasi wala talaga di ba? Wala ka. Parang ano, nasa place ka na virgin, parang gano'n. Yung parang virgin beach, gano'n. So, this is your second time around? My first time. Ay, first time also. So, what can you say about the place? Ala, sobrang ganda. Nakaka-relax yung tunog ng mga alon. Tapos yung ambience sobrang nakaka-suit ng pakiramdam. True. Kaya, Oo. gusto Totoo ko yan. balik dito. Si Pocket TV at saka si Learn with Ligaya. Kabarangay? Learn with Kabarangay? Ay, magkabarangay kami. Si Learn with Ligaya, first time nilang makarating dito. Ayan, and appreciate naman nila tong place na to, Dinadyawan. Lalong-lalo na at nakikita nilang napakalinis tong seashore. Wala kang makitang dumi kasi wala nga bisita. Hindi gaya nung pag may mga bisita kasi ang daming kalat dito, yung mga styro cup, yung mga plastic na kung ano-ano, di ba? First time nila nandito, at sasaksihan nila, napakalinis yung place na to. Babalik ka pa ba dito kung sakali? Siyempre, kapag Mag-i-install na. Hindi, joke lang. Hindi, joke lang. Pero babalikan mo ba to? Oo naman po, Oh. babalik ka. Basta na ako. Kung babalik ka dito, sino naman yung aayain mo kung sakali? Sila mami, kasi hindi pa rin din sila nakapunta dito. Oo. Magugustuhan nila yun dito. Oo. Maganda. Okay. Is hanggang dito na lang muna tong vlog natin. At punta na tayo sa sinasabi kong Dilasag. Ikot lang tayo doon para makita naman. At saka dadaan naman tayo sa Kasiguran. Makikita rin natin yung mga beach doon, yung mga resort na magaganda. Papasyalin lang natin. Ayan. Kung hindi nyo pa natatanong, papunta na kami ng Dilasag. So lahat ng mga naka-uniform ng IL, parang ang dami lahat nandun sila sa likod. Ganyan talaga pag Malakwatsa. Tsaka itong road is long and winding road. Long and winding road. Ayun, parang gano'n yun. Ang dami ng paliko-liko. Dito, madulas ito nun nung ginagawa. So, yung mga kasama natin sa likod, medyo nakatulog na. Pero nasa likod pa, dun sa may cargo. Anong tawag sa likod ng pickup? Cargo? Yung dalawang taga Dinadyawan sanay na sanay sa mainit. Pero yung isang kasama natin na nasa likod, todo talokbong. Sa totoo lang guys, nahihilo ko. Tulog ka muna sa Ninihilo ko dun sa pag ganun-ganun. Nakakahilo talaga. Pag ganun-ganun kasi kaya medyo nakakahilo guys. wait. Walang katapos ang likuhan. Pagka galing kayo kasi ng Quirino papunta sa Dinadyawan, yung paliko-liko na yon, dodoblehin niya rito. Ganon. Pero kung ile-level mo naman ito dun sa Kayapa, Buklaw to Baguio, mas maliko dito, mas maraming likuhan. So, bali ang makikita nyo doon is puro mga pine tree. Ang makikita nyo naman dito, puro bukuhan. Ayan. Ito yung ating tinatawag nilang coconut farm. Coconut farm. Doon naman,
Pine Tree Farm. Basta may farm. City of Pines. Oo. Pero may mga maisan din dito. Ayan guys, nakikita niyo maisan dyan. So may bukid-bukid ng konti. So yung tubig nila dito is galing from ulan. Sahod ulan, kumbaga. Welcome to the land of Kasiguran. Ang uulan na.